Good morning guys. Moments later. So yan kakape muna tayo. Kasi nantok pa ako eh. Yan, buti tinimpla na tayo ni mama. Yan, mas maaga si mama gumigising. Mga 5:30 ganun. Ako 6:30 yung alarm ko eh. Ako kasi yung pinaka-late matulog sa amin. 10:30 ata. Yan. 10:30 ako natutulog. Tinan niyo yung buhok ko. Haba na. A few moments later. Yan, maglalakad-lakad tayo para natin makita nyo ko yung itsura ng barangay namin dito sa Makalang. Kapag happy. Yan. So maglalakad-lakad tayo para mapasyal ko na din kayo dito sa amin. Yan. Safe naman dito kasi wala naman kaming case ng COVID-19, tapos kukunti lang yung mga tao dito. Yan. Pansin nyo, wala mga dumadaang sasakyan kasi kunti lang yung may mga sasakyan dito. So, tingnan nyo naman yung paligid namin. Puro puno. Yan. Ito yung papuntang salt farm. So dito sa barangay namin may salt farm. Yan. Dito yung daan, diretso lang yan. So next time papasyal ko kayo dyan. Yan. Yan. Yan si mama. So punta tayo dito sa hacienda. Yan. Papasyal ko kayo saglit. Pero dito lang sa entrance. Dati dito yung isa sa mga playground ko dati. Yan. Dito kami naghabol-habulan. Tapos may mga libreng prutas dito kaya lagi kami dito. Yan, daming baka. Doon. Di ba? Ang daming baka. Yan, pag diniretso niya yan yung tinuturo ko. Sobrang daming dyan, lumboy. O sa Tagalog, o sa ibang term, duhat. Alam niyo, duhat yun eh. Yan, daming mangga. Yan. So tip pala, bago kayo pumasok sa mga tulad ng gantong lugar, lalong lalo na kung bago kayo sa isang lugar na tulad ng ganito, magbari-bari kayo. Yun, wala namang masama kung tatry nyo, kasi paniniwala namin kapag bago ka sa isang lugar, dapat mag give respect ka sa mga nagbabantay. Yan. So sabihin nyo bari-bari, bari-bari, ganon, para hindi kayo paglaruan ng mga inkansto. Yan. Pasyal ba tayo? Walang mga sakyan masyado ngayon. Hindi lang naman ngayon kasi natural na talagang walang gaanong sasakyan dito sa amin. Yan. Pero yun na din isa sa kagandahan dito kasi hindi pa masyadong mapolusyon, or hindi talaga mapolusyon kasi kukunti pa yung mga sasakyan. Yan may libre pa tayong Plemex. Joke lang. Yan, puno ng. So dito libre lang sa amin. Kung gusto mong kumuha, kuha ka lang. Ito yung sinasabi nilang tiyaang gubat. Yan. Tiyaang gubat yan. Libre din yan kung gusto nyo magtsa.
kuha lang kayo. Sa sunod na pupunta natin yung ito. Ayan. Ito yung daan papuntang Salt Farm. Oh my God! So itong daan na to, maraming mint tree. Ayan, name tree pala. So paniniwala namin, takot yung mga ahas dyan sa punong yan, tsaka sa lamok. Yun. So karamihan dito sa mga bahay dito sa amin nagtatanim ng ganyan kasi takot yung mga lamok daw dito sa mga name tree. Name basta yun, name tree. Yan o, daming namumunga na sila ngayon. Yan o, straight yan hanggang dun, hanggang dito hanggang dun sa taas, puro name tree yan. Kasi yung pamilyang may-ari dito, ginawang bakod yung mga neem tree. So yan, straight na ganyan, puro neem tree kasi ginawang bakod ng lupa nila dito. Yan. So ang daming neem tree dito. Siguro wala ding lamok dito. Kasi takot nga daw sila dyan. Yan. Alaman ang sasabihin ko sa inyo, yung neem tree daw na kinakatakutan ng mga lamok. So dito sa amin yung mga matatanda, ginagawa daw gamot sa pang-diabetes nila. Pero hindi ko alam kung totoo. Pero dito, yun, pinapakuluan nila yung dahon ng neem tree. So yun ang ininom. Gamot daw sa diabetes. So, mayroon palang mga tiyaang gubat dito. Maraming tiyaang gubat dito sa bayan ng Anda. Ba't kaya hindi nila gawing tiyaang gubat milk tea? Di ba? Wow, bagong flavor yun. Baka maging pang world class. Diba? Baka maging mayaman yung bayan ng Anda dahil dyan. Pero wala pang gumagawa. Siguro yun, pati okra libre dito. Oh my God! Sarap lang sa kalsada namin. Diba? Daming okra dito sa amin. Libre lang yan. Pag namunga yan, kuha lang kayo kung makapunta kayo dito sa amin. So yun, pauwi na kami kasi magluluto pa kami. So yun papagupit na daw ako ngayon. Ngayong umaga. Samahan nyo ako. Pero syempre, bago lumabas dapat nakamas tayo. Tara. Uy. Kontik na. So, dito tayo ngayon sa Barangay Sablig. Dito tayo magpapagupit. A few moments later. Ayun ako di makalansin sa oro. Tapos si Nene Pastor na rin tao. Nakarad sa babae na puputos siya. A few moments later. So yun tapos na tayo magpagupit. Tignan nyo naman makakayos na tayo. Mukha na tayong tao ngayon. Oh my God! Wow! Mukha na tayong tao, hindi na tayo mukhang Tarzan. So pauwi na tayo.
moments later. So ito na yung buhok ko. Yan. Ah, ganda. Ganda, mukha na akong tao. Yan, gupit matino na yan, gupit matino. Bagong gupit. So yun no, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Pasensya na kasi first time ko mag-motovlog. Ayan. So yan, at least nakapasyal na din kayo dito sa amin, sa Barangay Makalang at sa Blig. Ayan. So ito na, shoutouts natin. Shoutout kay Jade Lewis ng Santa Barbara, tsaka kay Lara Gale. Ayan, shoutout sa inyo. At nga pala, may gusto akong tulungan. So yung si Arcely Ferrer, may mga benta siya na mga vitamins, ganyan, supplements. So dito yung number niya. Ayan. Or chat nyo siya, papakita ko yung messenger niya. Ayan. Ayan. Sana mamili kayo ng mga paninda niya para makatulong na rin sa inyo kasi maganda yung mga benta niya. Ayan. Tapos meron pala akong friend na vlogger. So sana mag-subscribe kayo kay Rain Ryan Dalope. Ayan. So matutuwa kayo sa mga vlogs niya. Tsaka tulungan natin siyang maabot ang kanyang 1K subscribers. So yun, manood kayo ng mga vlogs niya. Lalagay ko sa baba yung link ng isang vlog niya para madali nyo hanapin. Ayan. Thank you sa panonood. Bye!